We want to be one of the leading uniform supplier. And unang-una po, may task po si Lord pagdating sa gantong industry. Ako po si William Yabut. I'm the owner and the CEO of Willards Enterprise. Dating sales clerk sa mall na nag-try po magtayo ng negosyo sa gantong industry, which is manufacturing po ng mga uniform. Actually, 2016, meron akong isang kaibigan, try kami magtayo ng printing business. Doon na-introduce sa akin yung printing business. Doon ko nakita na nakaka-enjoy siyang gawin, yung seal screen. Hindi nagkaroon ng manifestation yung ginawa namin. Natutunan ko naman doon is napakalaking bagay. Doon na nagsimula na parang gusto ko na lang mag-try mag-print. Ang sa akin kasi noon, nag-enjoy lang ako pag inahagod ko yung pintura. Tapos nakikita ko yung design, ako pala gumawa nun. Ganun kami nagsimula as backyard printing. 2017, nag-start na kami magtayo ng sa maliit na shop. Kami pa lang noon mag-asawa at saka isang staff. Dumating sa point din na kailangan magdagdag kasi may demand na rin ng customer. 2017, hanggang dumating yung pandemic, nag-pull out yung mga pesto. Yun, inuwi ko sa bahay. So, may pumupunta pa rin naman customer na sa kusina na. Nung nagsawa na ako sa kusina, dinala ko naman sa sala. Hanggang sa nagkaroon ng maliit na budget, napagawa ko yung barang balong-balong lang siya. So, tinignan muna natin yung sitwasyon until such time na nakita namin na naging okay na. Then, we decided na hanap na tayo ng pwesto ulit sa labas. Then, yun na nga, napunta na kami dito sa may Lagundi. Na-open na namin yung branch ulit. Doon na nagsimula na dumami na ulit yung customer nung nagpapagawa at nadagdagan na naman yung mga tao na kailangan din ng trabaho. Hanggang dumating yung araw na kailangan na talaga magdagdag ng mga machine para sa production. 2024 till 2025, yung Willards. So now, meron na tayong dalawang branch. Ay, ini po yung misis. Hello po. Hi po. Hello po. Hi, good morning. Hello po. Nag-online selling ako ng t-shirt na Bible verse yung tatak. Meron siyang store sa mall dun sa Mindanao na pinapadala namin siya through AP Cargo. So doon kami nagsimula sa magbebenta talaga ng t-shirt. Kasi nakita namin na may mga naghanap. Hindi pa kayo nag-print ng damit. So doon na nagsimula na mag-print din kami ng customized na mga damit. As of now, ang pinaka-main product talaga namin is polo combination, which is yung uniform talaga yung main binibenta talaga namin. What we can do to help them is to create a uniform that will recognize them. Kapag nakita mo sila, ito yung company na yun. So, yun yung gusto naming ma-achieve at may tulong sa mga company magkaroon sila ng brand awareness pagdating sa uniform product. Siguro yung isang strength namin is nasa good customer service. Kasi lahat kayang gumawa ng damit, kaya mag-provide ng damit. Pero yung malasakit kasi sa customer, yun yung pinaka-importante. Yung hindi mo lang basta-basta kinuha yung pera ng customer tapos ibibigay mo lang yung product niya basta-basta. Ang gusto kasi namin maging pamilya yung customer, which is pagdating ng araw, masasabi mong 5 years na namin kasama hanggang ngayon nagpapagawa pa rin sa amin. Hindi naman namin sinasabing perfect kami, mayroon din naman kami mga sometimes sa sablay. But dahil nga dun sa trato namin sa customer namin, naayos ka agad yun eh. Dito po namin piniprint yung mga sa sublimation. Nandito rin po yung graphics department kung saan po nagagawa yung mga design. At the same time, yung mga sales executive po natin, dito rin po sila nag-receive ng order. Pwede pong mag-walk-in dito para i-check yung aming mga sample. Doon po sa kabila naman, which is yung embroidery department, kung saan makikita po doon po saan po binuburdahan yung mga damit. Sa last naman po, yun po yung ating pressing, at the same time yung cutting, at the same time yung sewing. Nandun na din po yung finishing touches ng mga damit, kung saan po sure na maayos po yung mga uniform bago po sila mapadala sa client. Kaya po namin mag-produce up to 2,000 pieces ng mga damit. Siguro may improve namin pa yung skills ng mga tao pa. At the same time, makapag-invest pa kami ng mga bagong machines, bagong technology na paparating. Kasi kung kailangan natin sumabay sa bagong technology, na sa ganon, mabigyan din natin ng quality na service yung ating mga customer. Yun yung pinaka-importanting priority ngayon.
magtatayo din tayo ng mga branches sa mga malalapit na probinsya nang sa ganun, yung mga client natin, hindi na nila kailangan bumiyahe ng malayo. Unang-una, syempre, hindi siya madali. Ang masasabi ko lang kasi, yung pinaka-importante kasi, you must know ano ba yung gusto mo. Kasi pag hindi mo alam yung gusto mo, parang kang bumabato ng kung saan na wala kang target. So, you must know kung ano ba talaga yung gusto mo. Kasi maraming nagtatayo ng business dahil lang nakita nila na, ay, kumikita si ganyan. Ay, hype to ngayon, ito yung uso ngayon, no? Pero once kasi na nawala na yung hype, mawawalan ka na rin ng gana. From my experience kasi, as in bread and butter kasi namin, want to give my family a good life, makita na yung kaya mo pala mag-jump from 0 to 1. Gusto kong papatunayan sa sarili ko na kaya ko palang makawala dun sa rat race. Kaya mo palang from employee, mag-jump sa pagiging entrepreneur, maging investor, hanggang sa maging ganun. Nagtayo ka ng business, hindi naman yan karadagling okay na agad. So, may magtatayo ka. Ako, nagtayo kami ng food business last year. After 6 months, sinara namin. So, hindi siya ganun totally na pag ginusto mo siya, nagtayo ka, magbo-boom ka agad. So, it takes time. Sabi nga, nag-aral tayo ng elementary. Minsan, kinder pa nga. Up to grade 6 years. Nag-high school ka, 4 years. Nag-college ka, 4 years. Ilang years yun para lang matuto ka. Yung business pa kaya, hindi siya minabadali. So, kailangan mo talaga siyang aralin ng aralin. Hanggang sa time na alam mo na yung gusto mo. Alam mo na paano siya gawin. For your inquiries, you can visit our branches. Dito po kami sa may Lagundi, Mexico, Pampanga. Malapit lang po ito sa SM City, Pampanga. And our Angeles Lao branch, may malapit lang po sa SNR. Katabi lang po ito ng Victory Drop and Go. At pwede rin po kayong mag-message sa aming mga Facebook accounts. At the same time, sa aming website sa www.willards.com, or you can email us sa willardspampanga@gmail.com. Happiness is serving God.